Alas 6:34 na magandang umaga, nakipagtulungan po ang San Fabian Municipal Police Station sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagsasagawa ng inspeksyon laban sa mga hininalang smuggled cigarettes noong Oktubre 6. Bandang alas 9 ng umaga, nagsagawa ng operasyon at inspeksyon ng mga tauhan ng pulisya sa may barangay Inmalog Sura at poblasyon matapos makatanggap ng ulat hinggil sa presensya ng mga ipinagbabawal na sigarilyo sa nasabing lugar. Sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Danilo Perez, hepe ng San Fabian Municipal Police Station, tinunton at nasuri ng mga otoridad ang mga establishmentong iniulat na pinagmumula ng naturang produkto. Patuloy naman ang maigpit na panawagan ng kapulisan upang matiyak ang pagsugpo sa pagpasok at bentahan ng mga smuggled cigarettes at iba pang iligal na produkto sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.